ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na kailangan para makaluto tayo ng okoy. Una, ito guys, yung dalawang itlog. Ito po guys, dalawang itlog. Siyempre, konti lang yung lulutuin natin guys, kaya dalawa lang. Pero kung marami, kaya na bahala kung ilan yung gusto nyong itlog. At sibuyas, ito guys, sibuyas, bawang, magic sarap, paminta, at siyempre yung all-purpose flour. At ito po yung kalabasa natin, maliit lang guys, kasi hindi namin mauubos pag masyadong malaki. So guys, simulan na natin yung pagbabalat nitong kalabasa guys. So yun guys, ito na. Sisimulan na natin ang pagbabalat nitong kalabasa. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay, So yun na nga guys, na buksan na natin yung, ay nabalatan na natin yung mga kalabasa natin. Yan na siya guys. Naugasan na din siya guys kasi kailangan nyo siyang hugasin kasi para matanggal yung panya, germs niya. Para hindi ka magkasakit pag nakain nyo yun. Di ba? Oh. So, ang next na gagawin natin guys, dahil tapos na yung kalabasa,
nakakabawang. Yan guys, yan siya. Kahit maghalo na yan guys kasi ihahalo din lang natin sa kalabasa mamaya pag nagiling na yung kalabasa. So, tara guys, gilingin natin yung kalabasa. Kailangan nyo din hiwa-hiwain yung kalabasa guys para dito i-cook natin, gigilingin natin. Tara mga kaburat, gigilingin na natin yung kalabasa. So, yun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko kukunin. So, yun na nga mga kaburat. Okay na to. Ito mga So, yun na nga mga kaburat. Ulit-ulit na yung mga sinasabi ko. Paghahaluin na natin itong mga ingredients guys na hinanda natin. Una, babatilin muna natin itong itlog. So guys. Dahil yung ginawa ko yung pinaikot-ikot. So, yung mga kaburak, pag
din ako ng mantika at palayok. Ay, palayok ba? Sorry guys, di ko alam. So ito na guys, sisindihan na natin at papainitin natin yung mantika. So yun guys, mainit na yung mantika at pwede na tayong maglagay. Lagay tayo guys. Siyempre pan muna natin yung apoy niya para hindi masunog. And guys, maglalagay tayo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay, So, yun na nga mga kaburat. Naluto na natin yung okoy na ginawa natin. Ito na siya mga kaburat. Kuha tayo ng isa mga kaburat. Tikman natin.